Ikinatuwa ng mga magulang mula sa Barangay Malilyon, San Nicolas, Pangasinan ang itinayong kauna-unahang gusali para sa mga kabataan. Ito ay 2 palapag na Child Development Center at pinasinayanan ito noong ika-9 ng Agosto. Nagkakahalaga ito ng halos 3.8 million pesos. Kayo po ang unang-una na makakatanggap po ng mga kagamitan na gagamitin po ng ating mga daycare workers para po sa development ng ating mga anak, ng ating po mga pamangkin, mga mahal sa buhay, edad 2 years old hanggang bago po mag-elementarya. Ito ay proyekto ng pamahalaang panlalawigan at dito, target na maihanda rito ang mga bata sa pagpasok nila sa elementarya. Lubos naman ang pasasalamat ni Governor Ramon V. Gico III sa walang sawang suporta ng sangguniang panlalawigan ng San Nicolas sa tagumpay ng pagtatayo ng gusali. Yung Child Development Center sa Malilyon, daytoy, paspasyaryak dito'y kandidato wakpay, kat idi awan ti mamating ang mga bakak, iso nga nagkariyak, sige patadir ko data. Gamin mamatiak ng mga bakak idi. Oh. Iso nga kunak, oh sige, impalagit ni dati yung mayora ni Vicky. Gob J Carita J Malilyon. Ayun kunak, i-budget yo aramidan yo nga dagosan. Iso nga data. Adati baro nga building ditoy Malilyon. Maliban dito, namahagi rin ang pamahalaang panlalawigan ng mga manipulative and educational toys at mga activity books para sa mga bata. Ito po yung commitment ng ating gobernador na siguraduhin na ang social services po ng probinsya, kasama po ang edukasyon ay kasama sa prioridad ng ating gobyerno. Ito po ay simula lamang po ng tulong ng provincial government at sa tulong po ng ating provincial board, kung saan ako rin po ay chairman ng Committee on Education, ay mas marami pa pong tulong at suporta ang ibibigay ng provincial government, lalong-lalo na po sa larangan ng edukasyon. Lubos naman ang pasasalamat ng mga magulang kay Governor Ramon V. Gico III sa mga tulong ng pamahalaang panlalawigan para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. Thank you po kay Gov. Ramon Gico po. Salamat din po sa pag-renovate po ng aming Child Development Center po. Kasi maliwalas na po tsaka mas malawak na po yung pag-aaralan ng mga bata. Mabait po siya. Thank you po, Gov. Pasalamat po ako, Gov, sa binigay mo sa pamangkin ko, Gov. Thank you po. God bless. Dumalo rin sa okasyon ang mga school principal, mga barangay officials, Provincial Social Welfare and Development Office Head Annabel Roque, 6th District Consultant at former Mayor Vicky Saldivar at Asingan Community Hospital OIC Dr. Agnes Rio Florido. Valerie Dismaya para sa Luzon Headlines.